lahat. Palakpakan natin si Jordan. Ulang ang kasunod sa ating bagong logo. Ating sa regional office. Ang pula ay nasa kaliwa. Siyempre, binabantayan ko ito for your concern kasi siyempre ito yung aking legacy. Lagyan natin ng logo na bago para naman tayo ay makilala pa dahil yung nakilala nila na dating logo natin, actually NGA yun. Kung makikita nyo yun, gray yun na dalawang ganyan. Pero pag titignan mo, N yung, meron yung mababasa mo siya na N yun, and then G yung isang gray, tapos A yung isa. NGA actually yun. Yung color, mali yung pwesto, yung kaliwa dapat ang blue. Bagong pintura yung inyong logo dyan, pero mali pa rin ang kulay. Yung pwesto ng kulay. So para naman sabi ko, may changes naman tayo because we have a change of mandate at gusto ko din magkaroon ng legacy sa during my leadership. Naisip ko na lagyan ng pangalan yung ating logo. Pagbabago. Pag tingnan mo na ganyan kasi pag tumabingin na yan, parang Pepsi. Diba? Tama? Oh. Tapos yung ibang logo, yun lang sa labas ang meron line sa National Food Authority. Nilagay natin sa baba yung 1972 yung ating creation pursuant to TV4. Pero yung iba, walang line yung sa baba ng National Food Authority. So dapat ang logo natin ay naikutan yung pangalan ng National Food Authority. So klaro ba? Pag-iayos nyo naman kasi darating kami sa February 11. Yan dapat may ikot dyan. Yan nga balik mo kay Jordan. Balik mo nga yung mo, Jordan. Yan. May line din siya eh. Yan, may linya siya. May linya siya sa outside the seal. Tapos yung iba kasi wala. So yun lang. And ang palakpakan din natin ang ating sa Conta del Sur. Sa accomplishment ninyo. Maganda naman yung napakita ninyo na performance. It's one of the provinces we would like to support in terms of buffer stocking. Kasi ang mandate natin ngayon, buffer stocking lang, di ba? Buffer stocking. But doon kung nagbabasa kayo, lalo na yung mga IHA, yung meron naman kayong copy ng IRR, di ba? Kung makita nyo sa IRR, may definition doon na buffer stock na dapat hawak ng National Food Authority. Pero, ang nakalagay lang doon is an optimal level for disasters and calamities. Pero sa ginagawa natin ngayon kasalukuyan at pinaghahandaan natin, naglagay tayo ng additional. Doon sa batas, hindi na tayo dapat na nagbebenta for stabilization, di ba? But we are still selling. Ano ang purpose ng selling natin? Para mag-ikot ng ating stocks, maging pera, at meron tayo din pambili. So, mas madali pa na dapat magbenta sapagkat wala na tayong limitasyon ng kilo-kilo, pwede sako-sako, pwede crack-crack. Basta bumili tayo ng palay, gilingin natin, benta natin. Para hindi tayo malumaan ng palay. Iyon ang talagang nakadagdag na ginagawa pa natin. Di ba? Parang wala namang nag-iba. Tama? Hindi lang tayo pa rin nagbebenta sa ating retailers. Di ba? Yes. Uy, ano sumasagot? Yes, ma'am. Natok ba kayo? So nagbebenta pa rin tayo sa mga retailers. Nagdi-distribute
pa rin tayo, di ba? So second, nabibili na yung pulis. Sa ibang regions, bumibili na ang mga pulis at 650. Kasama doon. Kasama sa dadagdag natin na optimal level, 5. Isa, yung disaster, calamity, isa. Government requirements, ito yung DSWD, DepEd feeding program, at saka EO51, yung nagbebenta sa mga police, EJMP, na requirements nila yon. Yung DSWD, pang calamity sila. So, 4Ps, itinagdag. 4Ps, kahit na hindi pa tayo, pero nandun pa rin, hinihintay lang natin yung tamang release of the fund kasi nagkaroon ng problema doon sa sinasabi pa natin noon na joint resolution. Nabalitaan nyo naman yun, di ba? News, naririnig nyo sa interview, kay secretary, sa akin, na magsaserve tayo ng rice requirement ng mga 4Ps beneficiaries. Kaya lang nagkaroon ng problema. Ano yan? Nung last quarter of last year, bago yung last quarter of last year, may pinasa ng Congress na joint resolution tungkol sa mga nurses. In-increase nila yung pay nila, nurses and teachers, di ba? In-increase nila yung pay nila by reason of a joint resolution by Congress. So, pinasa sa yung process nagdaan sa Congress, House of Representatives, pumunta din sa Senate. But it was a joint resolution. Binabago nila ang provision ng batas na Republic Act. So, ang sabi ng ating Solicitor General, a joint resolution issued by Congress is not cannot amend a law, which is your Republic Act, blah, blah, blah. So, at that time na pinapasa, natapos na ng Congress, yung joint resolution for the 4Ps, amending the provision of the DSWD and the rice allowance of beneficiaries, lumabas ang decision ng Supreme Court. Siyempre, bakit nagkaroon ng decision ng Supreme Court? Pumunta yung mga disadvantaged professionals. Sabi ng Supreme Court, hindi nga tama nga si Solicitor General, a joint resolution cannot amend a law. On that basis, hindi na itinuloy na pinapirma kay President yung joint resolution for the 4Ps. Naghabol sila na magawa ng batas. Pero hindi natapos hanggang lang doon sa Committee on Agriculture sa House of Representatives. Itutuloy pa rin daw nila yun na ibigay sa DA and NFA, pambili natin ng palay. During the last Congress, House of Representatives Committee on Agriculture meeting, ipinasa na nila yung sa committee nila ng isang House bill. Ibig sabihin, pag na-approve yun, Republic Act na siya. It's good enough to amend the previous law on the entitlement of 4Ps beneficiaries from cash to rice. So in that meeting, nag-report yung USEC ng DSWD na the amount of 6.9 billion is untouched. Nandun pa. Hindi ginagastos at iyon daw ang ibibigay pa rin sa atin. That is why yung ating mga biddings sa SACO, medyo tumigil kami dahil sabi ko, ibabaguhin natin yung packaging. Meron tayong bibilhin na package for the 4Ps at saka para sa mga police. But there were regions that pursued the bidding and the justification that kailangan na nila ang mga SACO na yan. So that is being studied. Yun ang sitwasyon natin. So, meron pa tayong naasahan na pera na pambili sa mga 4Ps. At pinapahanda pa rin sa atin yung volume that we should be having in the event that will be pursued. So, sinasama natin doon sa optimal level. Kaya ang napagkasunduan noong November 20 sa Office of the President with the President himself
the volume dapat ng ating hahawakan ay 30 days buffer. Although alam natin na hindi natin kaya mabili. Kahit paikot mo yung ating stocks, hindi natin kaya mabili yung 30 days buffer stock. But that is the target. It could be lesser kung meron may labas na resulta ng study na kinomission ng council para mag-aral kung ilan ba talaga ang dapat na buffer stock ng NFA. Considering those usage and ng stocks natin. Meron kang naka-bodega, meron kang nagigiling binibigay sa police, sa BJMP, sa DSWD during calamities. 4 piece pag dumating ng panahon na yan at saka yung feeding program ng DepEd. So yun ang ating tinitingnan, forward-looking tayo. So ano, mas marami ang trabaho natin. But ano ang negative effects sa NFA? Of course, alam nyo na ba? Na-prove na? Ng GCG? Alam nyo na? Yes. Wala kayo wala. Meron pa kayo. Alam nyo na na-approve. At alam nyo na din kung sino yung mga affected employees. Alam nyo yung affected positions. Okay ba yun, ha? Affected employees, affected positions. Alam nyo? Oo! Anong hindi nyo alam? Alam nga na nila inalis yung regulatory powers natin. Inalis yung importation work natin. O di alam nyo yung affected positions. Ngayon, yung affected employees, titingnan natin if how we could help you stay. Kasi nakita ko sa presentation nyo, di naman natin plinano na may presentation, pero I allow. Bakit? Pinakita nyo yung mga ages, years of service. So kahit hindi ko nakikita yung empleyado, alam ko na mga iba, mas marami na yung bago. Tama? So titingnan natin dahil hindi naman ma-abolish si NFA. Hindi tayo ma-abolish. Meron tayong trabaho at nakita nyo naman, kailangan nila tayo. Hindi nga pinalitan ng NFA, kaya ang ginawa ko naman, pinaganda natin yung seal. Sabihin na natin, bagong seal, bagong mandate, bagong officials. O, kita nyo, babago din tayo ng officials nyo, yung leader nyo dito ng magiging director nyo. Dahil sa ayaw at gusto natin, nagkakadagdag ang edad natin, at yung mga hindi pwede ay goodbye. Hindi naman bago ay hello. Just one hello. Diba? So, meron na akong nakitang alam nyo, ang personal complement na natira is 2,006. O, dagdag nyo nga. Kunyari pa kayo eh. Sige, yung makasagot ng tama. 2644. 2644. So, 2644 ang natira. But yung natira, meron pa naman siguro natin pag-asang madagdagan yan. Because alam ko kung ano yung natira, alam ko yung ano yung affected and identified as redundant. So talaga redundant yung mga regulatory investigators in the provinces, pati yata regional, hindi ko nakita eh. Pero nagdagdag sila sa central office. Si Bebay, ano ba Bebay? Goodbye na ba Bebay? Hindi. Hindi ka affected. Hindi kasi recently we asked, we sent out a survey. Our placement will be based on the survey results. So kung hindi kayo nagsagot ng tama, sorry na lang tayo. Dahil hindi naman ako nagigibiro. We had a survey very recently because the survey that was issued before the restructuring, maaaring nagbago ang isip. Pangalawa, maaaring marami na nga nag-retire. And for this year,
130 officials and employees are scheduled to retire until the end of December. So 130. Ang personnel complement natin is about present, warm bodies din. Hindi daw po, sabi ni Sammy. Ito nagsabi no? Si Jordan ba? 3,800, a little, 3,825 yata. So sa 3,825 minus 2,644, yun ang affected. Yun ang na-identify na position. So, pag titignan natin, 101 positions of Food Development Center, 77 was transferred to DA. So 101 na kaagad yun. Wala sa atin dahil nilipat na sila and they have assumed DA at starting January 1. So 101 na kaagad yun. Out sila. Hindi na sila empleyado ng NFA. So dahil 101 sila, ang kanilang ang ating gastos sa kanila in a year is about 85 million. O, meron na kagad tayong savings. Kaya next year, meron tayo ulit si NFA. Nakuha nyo na, di ba? O, pati bigas. Meron pa ba kayong balitang chismis? Meron o wala? Ano? So, di gano'n, no? So, identified yun. Tapos yung regulatory natin, wala din. O, di ilang bilang yung ISD talaga. Yun ang affected provinces. Plus yung, ano natin, yung Foreign Operations Division. Yun na kaagad, kita mo na kaagad kung sino yung mga affected functional grouping natin. Kagad yun na. So, dagdagan pa natin kasi 1,000 plus eh. Hahanapin natin yung 1,000 plus ay naalis. Patitingnan natin because kung yung affected, yung mga sinasabi nila noon na grade level 10 and below, o di marami yun. It's almost around 1,000 yun. Kung naka-retain tayo ng 250, ilan na lang? 750 na lang hinahanap natin. O, isama mo na sa mga vacanting positions na in-identify nila. So, not actually, ang tao ang affected, but there are also positions that were identified as a body. So, hindi actually lahat ay warm bodies yung mga affected. If you had been sincere and true with the results of the survey, we will be guided by that. And that will be our basis in trying to place people. So, ganon. Sorry na lang yung mga affected, pero magre-retire na. Hindi na maabot. Tulad nung mag-retire sa 31. APM kasi actually affected ng APM positions because there are mergers. So, sorry na lang, talagang kagustuhan ng ating Panginoon. Minsan, nahangad natin, hindi makuha. But huwag nang subaya, huwag nang malungkot, basta tayo ay buhay, mas mahalaga. Tama? So, yun ang ating sitwasyon and the implementation under the guidelines issued by the GCG is that implementation shall commence within 2 months from the approval of the President of the Separation Incentive Package. Kung ma-approve sa November, January pa tayo mag-implement within December and January. Sayang naman kung mag-implement ka ng November kasi tatanggap ka pa na bonus, di ba? Oh. Kung ako, mag-implement within the period naman, alam mo, within 2 months, sabi niya, hindi naman 2 weeks after the approval. But within 2 months from the approval of the SIP ay i-implement. So, yun ang sabi niya. So, we do not know. But I have requested for a meeting at the Office of the President, yung mga Deputy Executive Secretary,
At titingnan natin, pa-follow up ko din, baka sabihin ng tao, hindi tayo nagpa-follow up. We have to clear some things with the GCG in the manner of implementation, clear something from the Civil Service Commission, and of course, yung release ng SIP. So, yun ay titingnan natin dahil sayang naman yung mga those that have been identified to be redundant position holders. Siyempre, yung holder, kung gusto niya, makabid siya. Kung ayaw niya, hahanapan ng pwesto. So, we'll be having facing in the implementation. But nakita ko nga sa lahat ng opisina natin, marami ng bata. Meron din batang isip. Hindi lang totoong bata. So, yun ang ating concern. Kung gusto nyo mabasa yung guidelines, yung memorandum, makikita nyo sa website ng GCG. Pero hindi nyo makikita kung saan ang mga positions, sino ang affected. Wala pa doon. Bakit? GCG is also very careful. They have to comply with what they have indicated there as conditions in the implementation of the approved, restructured NFA. Pero ako nakita ko na, hindi naman, masama naman ang magsisinungaling. Pero dahil nakita ko na, I am now guided on how we will be able to implement that. We are already preparing and reviewing the guidelines prepared by HRM, si Senator niyan. Titingnan natin kung saan, but rest assured that we will do our best efforts. Sa CTI, pinapakiusap ko talaga na sana masama kayo. Sa mga affected identified, sa batas, sinasabi niya, meron kayong matatanggap kung kayo ay aalis. Pero ang kondisyon doon, i-approve natin President. So ano ang question? Kailan? Only God knows. So that is what, and meantime that it has not yet been approved and released by the Office of the President, let us continue to our work. Alam niyo ba na nagkaroon para pa kayo no? Saan ba yung, sa inyo yung nagpakita kanina ng harvest and procurement, ma-hybrid to me? Sa inyo? Sa kayo? Kayo, meron na kayo na procure. Kasi national scale natin nakaka-procure tayo ng 24,000 metric tons for the month of January lang. So, ibig sabihin, yung cropping calendar natin, nag-iba na. Nag-iba na yung nagkaroon ng effects ng climate change. So, nung isang araw, kamitin namin si Secretary Dominguez, sabi niya, maghanap ka kaya ng consultant mo o i-hire mo na mga meteorologists na nakakapag-aral ng takbo ng panahon, kung kailan may El Nino, may ganito, may ganyan, para malalaman mo kung kailan ka. At sabi pa niya, ang buffer stock daw ng NFA, it may change in the volume. Naman data, every month is possible. Iba ang buffer stock mo for January, February, March. Iba during yung tagbagyo, green months. So iba, yun ang ilalabas na study. So ngayon, sa atin naman, salamat tayo, wala naman yata nasirang mga warehouses dito ng mga bagyo, no? But in Region 4, Region 6, napakalaki ang damage sa mga warehouses natin. At nung nandun kami sa Mindanao, pagkawayan with the President, kasama namin yung President ng Land Bank, si Madam Cecil Borromeo, at si Secretary daw. So pinakita ko yung mga pictures ng mga na-damage. Mamumutang ka, sabi ni Secretary daw. Sa Land Bank, sabi ni President Cecil, kailangan ko national guarantee. Eh tayo, meron na tayong national guarantee sa credit natin, pambili ng yung subsidy natin, pambili ng palay. Kulang kasi yung subsidy, so we are guaranteed by the government sa credit natin. Ngayon sabi ko naman, hindi mong tagal kumuha. We need to
repair these warehouses. In fact, pag-meetingan din sa February 11, yung regional engineer dito, yung regional engineer nagsabit kayo, meron kaming mga hiningi eh. Nakapagsabit kayo. Yeah. Hiningi na namin para evaluate natin pagdating sa meeting. So, imamassive natin at ang sabi ko kahapon kay Secretary, sa araw, kay Secretary Dominguez, magpaparepair kami ng warehouses. Sa kakuha ng pera, marami ka naman pera. Sabi niya, sir, wala, magsasanla kami. We have a lot of titled properties located in prime cities and municipalities. Prime location, mahal sir yun, isasanla namin. Okay naman sa Secretary. So, I have already ordered the DPCC to conduct a meeting and identify priorities on the repairs and construction. Meron tayo kasing sa inyo sa mga facility requirements natin, di ba? Meron na kayong area, may forma, pero yung strength ng pader, yung templada, yung requirement na dapat it can withstand the strong winds during the high. Yun ang requirement ngayon ng DPWH, di ba? Pero napansin ko, mga engineers, yung mga bodega natin, hindi parehas. Meron yung ganyan, yung kanyang trusses. Meron naman yung may ganon. Yung may ganon, sabi nila, mababa lang yung effective capacity niya sa piling. Kaya nga, yun, pagbingitingan namin din yun, but they have already started reviewing all the requirements that we have asked from our regional engineers. Sa mga probinsya, may provincial engineer. Ako, magsasabi ako yung mga nandyan, may regional engineer. Bakit? Para sila magbantay sa ating mga facilities. Where, anong tayo eh? Kaya kung mga engineer dyan na nami-misplace kayo, meron kayong pag-asa. Mga warehouse supervisors, hindi yan affected. Kung may papatayo tayo, may dagdag na yan po. We will try to change in item numbers. We will try to see if ito isa, pareho tayong position title, pareho tayong grade level, pareho tayong functions, gusto ko umalis, maiwan ka, pwede natin pag-CIN. So, pwede lang CIN kapag pareho lahat. Hindi kasali ang sex. Kaya nga, position title, grade level, qualification standards, pwede natin pag-CIN at mapagbigyan yung gustong umalis. Sorry na lang, walang makatama. But titingnan natin dahil magagawa pa lang kami ng plantilla, ang HRM napaka-busy, nagagawa na sila ng mga listahan. Kasi sa even the assignment, item numbers and locations of positions of managers, iba-iba. Ikaw assign ka dito, ang item mo si Kihor. Hindi ka affected. Gusto mo umalis, item mo si Kihor, hindi na, yung si Kihor affected. Hindi ibig sabihin yung place of assignment ang pagbabasehan. Kasi sa listings natin of employees, base sa plantilla position. Kaya tingnan nyo sa mga appointment papers nyo. Diba? Nakalagay doon, appointed to the position of with item number blah. Pero hindi nilalagay ni attorney kung saan lugar. Item number lang. So, kami lang nakakaalam doon. Dahil makita mo item number mo lang, but not the entire system of the placement of officials and employees. So, yun ang mga haharapin natin na trabaho, but hindi pa naman na magsimula yung period to count when we should implement dahil wala pa yung approval ng President. But since we already know what we will be doing in the future, we are now starting to work on how we should be able to implement smoothly. So, ako lang, ang tinitingnan ko ng proseso, yung mga swap na swap, identified na aalis siya, identified na yung position na ay redundant, at gusto niya umalis.
Go. Yan ang mga uunahin natin. And I have also commissioned internal audit services to audit the perpetual leave cards of all employees. Pero mo yung 2,000 na aalis. Kung aalis sila. Dinudoble natin na ino-audit para madali para sa mga HRM yung processing ng mga benefits ng mga retirable employees based on the restructured NFA. So yun ang mga gagawin natin. Audit. Pinapa-fast track ko naman sa legal yung those with pending administrative cases. Kasi meron din natutulog. Parang Mona Lisa. Alam niyo yung Mona Lisa, nakanta. They just lie there and they die there. Di ba? Oh. What? O, di ba Mona Lisa yung kanta? Kayo naman, humihilig yung kumanta. Ano, may tanong ba kayo? Naman, isip ko, wala eh. Huwag niyo naman mga benefits niyo, so hindi na kayo excited. O, di ba? Ay, uniform, advance, CNAI, ano ba yan? The bags of rice, naghahanap pa ng dagdag. Saan niyo nabalitaan yan? Bilis ka doon ng business. Ha? Imbis na pinag-uusapan niyo how to prevent and be careful and protect ourselves sa coronavirus na yan. Dahil yung 2 ng bilis pa hinahanap niyo. So yun ang concerns natin at by February 11, we will have a regional directors meeting here at 12 arrivals ng mga directors dito. Magbibisita kayo, inuunahan ko na kayo sa ayaw at sa gusto nyo. Marami tayong bisita sa February 12. Artist meeting, EXCOM, at saka etc. na hindi man part ng EXCOM pero gusto din nandito. And then we'll have the tribute to our director, Director Bobby. O, may ESCO na yung ating assistant director. Sige, dahil wala pa assistant director. ARD. Wala pa. Actual Regional Director. Actual. Tama. So, yun ang ating gagawin. At, di ba, 30 ang birthday ni Director Bobby? Ano kaya yung mga maraming ka-Valentines sa 14? Eh, yun pala nga uwian eh. Uwi na. So, 14 ang uwian. Baka puli po ka mga aeroplano. Hindi sila makauwi dito, may valid reason. Ay, nandito kami sa sa Zamboanga. So, ako naman, I will be leaving on the 14th. On the 15th, I'll be traveling to Myanmar to represent the country. I am the member of the council member of the ASEAN Plus 3 Emergency Rice Reserve. It's an ASEAN organization, but the National Food Authority Administrator is the council member. Ito yung nagbibigay ng stockpile, libreng bigas, donasyon, kung sakaling may mga calamities. And we were able to distribute rice sa Marawi. Nung may sales, nag-distribute kami doon. Nung may baha sa Ilocos Norte, nag-distribute kami doon, both coming from Japan. Nag-request tayo ng assistance doon sa Nalindol sa North Cotabato and Digos, Davao del Sur, at saka yung nabaha sa Cagayan Valley. Korea government was very quick to reply, to donate about 950 metric tons. Kunti man lang. Babase tayo sa ibinibigay ng ating disaster management group. Tapos naghingi kami ulit itong victims ng Ursula at saka victims ng Taal Volcano.
So, pagmimitingan siguro yan sa February 17, 18, and 19. So, 15 and 16 ang travel time kasi yung pupuntahan sa Myanmar ang venue ng meeting. 3 aeroplano ang sasakyan ko. 3. So, 2 araw yung travel time papunta. And then yung 20, nag-invite yung we imported rice from Myanmar, di ba? So, nalaman nila na pupunta ako dun sa Myanmar, nag-invite yung mga Federation of Rice Exporters and they want to meet with me sa Yangon. So, maiwan naman ako ng isang araw dun. And then, 21 ang meeting sa hapon, umaga. Sa hapon, lipat to, evening, lipat to Thailand. Tapos Thailand, Bangkok to Manila. So, sa mga officers ng Managers League, matutuloy yung raffle draw nyo sa February 24. Kaya ako naman, pinapupunta naman ng 24. Kararating ko lang ng 22. Pero holiday ng 25. So, uwian naman yung 25. Pupunta ako. Bukas uwi ako. Ay, namimilit naman itong si Legaspi na pupunta sa kanila. At 7 buwan na daw akong administrator. Hindi pa nakarating doon. So sabi ko, magpapabook ako, di ko alam kung nabook ako, kung meron akong ticket, pupunta ako. So just stick to me in your prayers, malikod tayo, but God is with us. Ano pa? So yun ang schedule natin sa ating mga activities. Planning conference ng March, we did 2 to 6 March. National planning. Babaguhin natin yung schedules kasi dati yung mga previous day, kung mag-planning mga October, paano ka mag-planning? Nagsasabit na tayo ng budget na June. Nagba-budget hearing na tayo ng August, September, October sa Kongreso. Dapat pinagplaningan mo na kung saan mo, anong magkano pera kailangan mo, saan mo gagastusin, saan ang fund source mo. So, pinaplano na natin yun. So, masyadong matagal. And I changed, this is the first year na magsimula ako ng kasama sa planning na tayo yung nagda-direct and we want to have it very early. And March is a very reasonable time for us to make our plans of activities. So, yun ang mga naka-schedule na gagawin natin. Hoping na hindi pa alam lumabas yun. Kasi mag-procurement na tayo, yung volume ng procurement natin, magpipik tayo siguro mga March, April, di ba? So, okay lang sa akin kung hindi pa ma-implement, we still have enough personnel to support us. So, yun. Ano pa? Tanong naman kayo, kung malang nagsasagot tayo. Hindi pa dinadagdagan ng tubig. Ano, may tanong kayo? Question. Wala na. Program lang tayo. Kasi nakikita namin kanina, pumapasok na pagkain dyan. Sila, diretso. Wala na kayong tanong. Nabigay na nga ba yung inyong kwan? Rice, ay yung uniform allowance?